Ayan, so puro beach resort na pala ito mga kalagalag mula dun sa pagpasok natin kanina. Ayan, so puro mga kuha na ito, mamimili na lang kayo kung mag-uwi kayo sa lugar na ito. Ayan mga kalagalag, ang ganda ng pagkayari doon, no? Sa taas. Beach resort nga ito mga kalagalag. At malapit lang pala sa dagat. Kaya naman sa taas lang siya. So maganda pagka doon kayo kumuha ng panyo. Tanaw na tanaw nyo dito sa baba. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. At mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong adventure na naman ang ating gagawin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At syempre, pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo'y mamamasyal. At ito nga yung ating pagpapasyalan, yung Abagaten White Sand Beach, dito sa Agno, Pangasinan. At maganda ang lugar na yan dyan mga kalagalag. At explore natin yung iba pang mga tanawin dyan na pwede nating pasyalan, lalo na ngayon mga kalagalag, parating na naman yung summer. So maghanap tayo ng mga pwede nating puntahan ngayong darating na summer. So preparasyon na rin yan mga kalagalag, dahil siyempre pag summer, karamihan ay nag-outing tayo sa mga dagat, beaches, o sa mga resorts. So ito na yung ibabahagi namin sa inyo mga kalagalag, para may pagpipilian kayo pagdating ng mga panahon na kailangan yung gumala o kailangan yung lumabas kasama ang buong pamilya. Kaya samahan nyo lang kami mga kalagalag at explore natin yung mga gandang beach resorts sa lugar na yan mga kalagalag. Let's go! Alamin na tayo mga kalagalag. Welcome, Mabini, Pangasinan. So yan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Agno, Pangasinan. Ito yung munisipyo nila mga kalagalag. Yan o. Ito yung mga kalagalag, ayun. Ito yung mga kalagalag, talagang nakaganda yung karagatan ng Pangasinan. Solid talaga sa ganda.
Ayan, so puro beach resorts na pala ito mga kalagalag mula dun sa pagpasok natin kanina. Ayan, so puro mga kuwan na ito, mamimili na lang kayo kung magawi kayo sa lugar na ito. Pero yung ating pupuntahan mga kalagalag, sa gawi pa doon. At may mga 1 kilometro pa. Kaya atin pala rito mga kalagalag. Pero maiksi lang. Mahaba-haba rin pala. Yan mga kalagalag, ang ganda ng pagkayari doon, no? Sa taas. Yan. Beach resorts nga ito mga kalagalag. At malapit lang pala sa dagat. Kailangan sa taas lang siya. So maganda pagka doon kayo kumuha ng kwan nyo, transient, kita, tanaw na tanaw nyo dito sa baba. Maganda. Abagatanen. Abagatanen. Abagatanen beach resort. So mali yung binibigkas natin kanina mga kalagalag. Abagatanen pala yon. Abagatanen. Yun, mahirap bigkasin. So nandito na tayo mga kalagalag. At maghanap na lang tayo ng mapipwestuhan. Ayan mga kalagalag, andito na tayo mga kalagalag. Ayan, may mga cottages na dito mga kalagalag. So Sitio Abagatanen pala ito mga kalagalag. Sitio Abagatanen. So yun yung beach resorts dito na yun yung pangalan niya. At kita nyo mga kalagalag hanggang doon, maluwag yan. At kagandahan ng buhangin dito mga kalagalag, white sand siya. Talagang napakagandang pagkapino niya. Ayan, maganda yung pagkapino. Ganda talaga ng buhangin dito. Tapos ilog ito mga kalagalag. Ayan, ilog siya na salubong na dito sa dagat. Ayan. So may mga floating cottage din dito sa ilog mga kalagalag. Kaya itong Pangasinan mga kalagalag, napakaganda talagang mga karagatan sa lugar na ito. Talagang masarap siyang pagbabakasyonan. Napakaganda ng karagatan dito talaga mga kalagalag. Ayan, so kita nyo hanggang doon yan, pero doon mga kalagalag medyo mabato na. So halos magkakarugtong lang ito mga kalagalag doon sa Bulinaw. Sa gawi dyan, nandyan na yung Bulinaw. So makukuha na yung Patar dyan, Patar Beach. Medyo malapit-lapit na lang tayo. So sa kabila dyan may ibang beach resorts na rin yan dyan. Ayan, maraming naliligo na. Ayan, marami ng tao doon. Marami na rin pala dito naliligo. Ayan, so makikihalo tayo dyan mamaya, maliligo tayo. So ulit mga kalagalag ay Abagatanen ang pangalan dito. Sakop ito ng Agno, Pangasinan. Ayan, maraming tao doon mga kalagalag. At medyo ikutan lang natin konti ito mga kalagalag. Ayan, kalinaw ng tubig mga kalagalag. Marami rin siyang dito. Maraming mga tawag dito, mga shell. Ayan, mga shell na patay. So marami, tignan lang natin mga kalagalag itong kwan. Salubong kasi ito sa dagat. Ilog ito mga kalagalag. Tapos salubong dito sa dagat, ayan, ito yung dagat. Ayan, so ito naman yung ilog. Ilog ito mga kalagalag. Ayan. Ayan, papunta ron, halo na ito, tabang at saka alat. Pero malinaw din mga kalagalag, linaw siya, Ayan, maraming bata na naliligo dun, Ayan, kumawa sa atin. Shoutout sa'yo, kuya. Naliligo lang tayo. Palitan ng swimming attire. Kasi kailangan nating tikman din yung dagat nila dito. At andito na tayo, sayang din yung pagkakataon.
short naman ako, walang problema yun. Saka ready na ito, talagang prepare sa liguan. Para kahit paano lagyan ng alat tubig yung ating kawan. Kakalik yung mga sakit natin sa katawan, nararamdaman natin, yung mga sakit natin. So nakatulong din yan mga kagalag yung pagliligo ng dagat. Kaya mainam din yan kahit paminsan-minsan. Huwag naman madalas, paminsan-minsan lang. At ayusin lang natin ito mga kanalag. Lalagyan natin ng kwan, pampa waterproof para hindi mabasa yung ating camera. At try natin sa dagat. So palitan lang natin ang case ng pang waterproof ito mga kalagalag, oh, para hindi siya pasukan ng tubig. Yan. So malalim na yung dagat mga kalagalag. Tingnan nyo, kalapit ko pa lang. Pero halos lang pastao na yung pinuntahan ko. So pabulusok din yung dagat dito. Pero masarap, sobrang linaw yung tubig. Masarap sa pakiramdam.
kami, nilalaro namin itong ganito. Masag lang oh. Ito po, oh. Oh, malaki sana to. Kaya basag man. May bubog, ah. May mga bubog. Marami oh. Kaya malimit. Kung pinagkukunan ng ramang ito. Ito, malaki oh. Sarap ang panikamatalag, tubig talaga. Ang linaw. Diba? Pwede ka na sa lamig. Kitang-kita ng tubig, malinaw talaga yung pan. Walang ba? Malalim na lang. Maganda ito ilalagay sa halaman. Pero natin sa halaman. Marami pa. Wow! Ano kita? Wow! Nung bata kami, naglalaro kami ng ganito, basagan. Lalagyan namin ng talian dito, oh. Yeah, tapos basagan. Sinong mababasag, yun ang talo. Kita po pahap salvavida mga kalagalag. Kaya lang ako, hindi lang, may instant salvavida ako eh. Dala ko to kahit saan ako eh. Dagat, sa ilog, sa syudad, dala ko. Hindi na maalis yung salvavida ko eh. Kaya lagi akong ligtas. So yan mga kalagalag, napasyalan na natin yung White Sand Beach Resorts. Ito yung Abagatanin Beach Resorts mga kalagalag na matatagpuan natin dito sa Agno, Pangasinan. Kaya nakita nyo naman mga kalagalag, talagang napakaganda ang lugar na yon. Talagang rekomendado para sa buong pamilya mga kalagalag. So kumpleto sa mga facilities ng mga kalagalag. Mayroong cottages doon na napagtanungan natin is 1,500. So kumpleto na lahat yung kagamitan doon sa loob mga kalagalag, kuryente at lahat yung mga towel, mga tissue. So kumpleto yon sa isang kwarto mga kalagalag. So good for 5 person yon yung 1,500. So kasama na rin ang parking fee doon. Ang kulang lang doon mga kalagalag is pagkain. Kaya sulit na yun mga kalagalag sa halagang 1,500. Kasama na yung entrance doon. So lahat. At pwedeng ipasyal ang buong pamilya doon at napakasarap. White Sand Beach yun mga kalagalag. Napakalinis ang katubigan, malinaw. At katamtaman lang yung palo ng alon. So masarap talaga pasyalan at ipasyal ang buong pamilya. At lalo na ngayon mga kalagalag, parating na naman yung summer season. At pwede nyo idagdag sa inyong travel list ang lugar na ito mga kalagalag. Na pwede nyong isama ang iyong buong pamilya mga kalagalag. Kaya rekomendado ito mga kalagalag, itong lugar na ito. Kaya pwede na mamasyal at ipasyal ang buong pamilya. At mga kalagalag, dito na natin putulin yung ating pag-vlog. At ako ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-like, nag-share at nag-subscribe sa aking video. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Sleeping, cause I got something to prove. I got